Hit romance drama series sa Kapuso Network nga The World Between Us mag-season break. Pero mas hinam nga mga eksena o mga bag-ong karakter na usab ang angay atangan alang sa season 2 karong November. Ani ang report? Exciting ang mga last episode sa romance drama TV series nga The World Between Us, nga gibidahan nila ni Jasmine Curtis Smith, Alden Richards ug Tom Rodriguez sa dili pa ang ilang season break. Daghan ang atangang mga eksena sa paghuman sa first season karong Biyernes. Sobrang happy at excited ako na at least within the last 5 days ng airing namin bago yung season break, mabibigay na sa mga tao yung matagal na nilang inaasam-asam. Yung mapahiya at masaktan si Brian. Ang gipatuman nga community quarantine ang usa sa mga rason sa season break sa maong teleserye. Honestly, I'm really sorry that we have to take a break, but it's not really anyone's choice. It's just something we have to do, and we're all dealing with it. But this is not bad. This can only be good. Like Kelly reiterated, this can only get better. Samtang mag-season break, gipangandaman na sa cast ug crew ang mas nindot pa nga mga episodes alang sa season 2 nga gikatakdang i-ere sugod sa Nobyembre 15. Lahat ng character magkakaroon ng konting downfall. Yung iba medyo mas matindi lang yung downfall nila, no? Pero doon din natin makikita paano sila babangon ulit. Something that is already so good, we're improving it pa. We're making it even more better para sa inyo. So, you guys will not be disappointed talaga. I promise. Uban ni Clans Gabutin, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.